yung chicken ball at saka yung ball mo. Kuya, pengin ng buko juice pero mamaya, onti mo lang kasi mamaya magbi-BJ diyan ako. Ine, tusukin mo ang kikiam ko. Sana all! Sana all! Ay, hindi mama, sinasabi ko. Welcome sa Sana All Fishball. Isang basong ganyan, may kikiam, Gusto ko may na fishball, marami may suka hotdog. kasi gusto ko yung hinihigop na gano'n. Ay, sana all! Sana all, hinihigop. Magugulat ka sa dami ng mauubos kong ball. Ay, ano? Sana all! Fishball, bili na! Sana all! Gusto ko yung chicken ball at saka yung ball mo. Ikaw talaga. Drinks. Sa bagay, kontian mo lang kuya kasi mamaya kakain din ako ng ball. Ah! Sana all! Sana all fishball! Bili na po! Sana all fishball! Ito. Kuya, pengin ng buko juice pero mamaya, onti mo lang kasi mamaya magbi-BJ diyan ako. Ah! Sana all na naman! Sana all fishball! Gusto kasi niya, diretso kainan na. Ah! Sana all! Sana all fishball! Sana all! Wow, enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.